Okay, may utong katuski. Kaya na po ko. Samak-samak na po ninyo. Apa yung batang mga katuski. Itong pangtaktak yung mga lubi. Mga lahing. Mga lahing ang lubi. Okay. Sayang kaya nagaligid naman sa ubos. Yung mga katuslo, mga lahing taong pumaon. Gikan pa ko nagdaob sa basura na yung gidaoban mga bunot sa lubi. Nagkaunan ng lugot karon dali pugok. Hindi na po ako ang kalingawang mga tutski na ay may usa ka punuan ito sa ubos. Ako gyapon ko ang mga lahing ra mo sige ta please. Biligiran tayo pa biligiran ubos ako sa tingong bunog tagat mga katusyahan ako pang kahit na ako pamunito ako sa ito untuk ubos tapi nasa pagkapunuan dito sa yung bunga nga mga ligid lah. Jadi kesagbot na ang area dres ikot ya maka to saya pakita sa inyo kaniya upo naman sa punuan so basta to sali okay tara maligid sa ubos mga tuski sa ibang ulog dantanan
kilos na. So, karoon na po pang mga kusubos. Akong pamalito ang katoski. merkado kag may mo siya kung mga yelo ba hindi mo limutan ko kung ba ito na liya kung ano siyang bukon so bukon na di bulan sa init hindi tawag ng kupra nakatapos siya so ito ba ito na bukon Bataan, tawag.
di mo ko na klase. Sisiya ng mga katos sila. Hindi ko sunod ang video kaya wala nakahawit. Parang ano-ano. Okay. Sige lang. Bahan na po ni sagbot rin. Sagbot yung tulog po siya. Hindi o. Bahan na po rin. Tuhan ini. Isi. Wait. Dan sulit mulai nakatapos kasi pagod. Ako ni Ron, ako ni bakul. Kung pitasan mga katusi, ako na ito ulit. Bos ini, itaw gani ang tunod. Ano man eh? Mukhang harap. Terus loh, dan masih yang lebih berbagai mulut. Oke. Buat di sisi ini, mengajar ada ini loh. Kayak ada yang aku, kalau gitu.
tubig ang iba, no? Good. malugit na siya. Ibuwag na siya sa bagol. Ikaw ga. Mali sulod. Sulod siya labay. Sabi ko, huwag pang sulod. Ako niya po siya. Tapos tadi bawa ke pantai. Tubig mga tapos yang tubig agas ay tubig subos. Bahada man. Nukun magaygo, may parapasagdan, mga ligi na supot niya. Mga daot ra. Mga tayo kong pangkaon. Pangkaon lang. Di ko na siya mga tuski. Makapin niya ako na yung kupras. Sayang ba? Saya hayat deh. Ini kemudian bos ini gamay.
tayo baka mga karoon tayo bal.
mga katos ka. Ito na rin. Oh. Ah. Buwan na sisingit. Tapos kini dito ko yan ito ganyan ang pangaran sa pagul pangaran sa pagul yan ito terus kayo ini harganya per kilo 1 yang batayan lang gini sa hindi kong lubas sa sulan ulan puso na siya baklin natima sa buat nih bingira mo po salamat kayo sa inyong pag-uban bye bye sa akong umi kamay nga gihimo karon may naot nga wala kong mapuli mga katuski sa akong mga kunting ini mga sayangan mo ba nito mga ligid na sa ubos kung gano'n na puslan mag-edit tapos ngayon lang kong ipos so maraming salamat mga katuski ha sa inyo mga kanunayon na suporta sa akong vlog. Shout out sa inyo tanan sa Facebook page na ako mga solid viewers mga followers sa akong YouTube channel. Shout out sa inyo tanan. Sige mga katulski, salamat kayo. Yan po po. Bye bye. God bless.